Mechado? Kakaluto ko lang ng kaldereta nung isang araw. Well, anyway, let's go. Who are new here, as well as the notif over. Yes, dum-dum. Welcome everyone, I'm Dimags and you're watching Simplehan Lang, which helps you build your cooking ideas more interesting, fun, and easier. So, paano ba mechado nga pala? Mechado, pork liempo, patatas, carrots, kalamansi, bell pepper, garlic, onion. And of course, yung base natin, yung tomatoes. Sa pagkakataon na to, lalagyan natin siya ng tomato paste. Red dried chili kasi importante yan eh. Para may bite siya ng konti. So, of course, toyo, oyster sauce, ano pa ba? Black peppercorn, pork stock, ano pa ba dapat ilagay natin? Halos nalimutan ko na. Yung bay leaf, lalagyan natin, o yung laurel, lalagyan natin yan. Tapos, sprinkle din natin ng sugar, no? So, let's see what we can do today. Boil your pork belly for 15 to 20 minutes muna habang piniprepare natin yung iba pang ingredients para nakakatipid tayo sa oras. Yung kaldereta, afritada, menudo, at ang gagawin natin ngayong mechado, iisa lang po yan halos. At ang base nila ay kamatis. Just an additional information para po sa inyo. Kapag nagluto ka ng ganitong putahe nung araw, normally mga elitista lang nakakain or yung mga nakakaangat sa buhay. Dahil ang kamatis nung araw sobrang mahal. So, na-introduce yan sa atin hanggang sa ngayon na kinakain na natin dahil hindi na naman talaga ganun kamahal. So, kaya naging ganun po. As I was saying, ang base nila is kamatis, katulad kasi mga Espanyol lang nag-introduce niyang pagkain na yan sa atin. So, sa pagkakaalam ko, katulad ng afritada, from Spanish word freer, so apritada, prito, ibig sabihin, kaldereta means kaldero, syempre. Ang mechado from Spanish word mechar, o tinatawag na taba. So pag mechado, may taba talaga yan. Just for your information lang naman po. Normally, ang afritada natin, ginagamitan natin ng mga chicken yan, no? Ang kaldereta, beef. Ang menudo, mga small slices ng pork liempo, no? O ng pork.
We are just a little halfway over, and if you find value in this video, please hit that like button for me. And for those of you who are new here, please do not forget to subscribe and hit that notification bell for you to get updated in all of our latest videos. Let's get back to cooking.
there you have it, folks. Maraming salamat at umabot kayo hanggang dito ulit sa dulo ng aking video. Sana nagustuhan niyo yung Mechado na ginawa natin ngayon. Siya nga po pala para sa mga nag-business dyan sa may karinderya or whatever it is, whatever you call it. Lagyan nyo lang ng konting landi yung platings nyo, yung presentation nyo. Like, lagyan nyo lang siya ng siguro naman di na mahirap gawin to. Nakita nyo naman siguro to from my previous video, yung tinatawag na egg tornado, no? So ito na yung Mechado natin. Kita nyo po ba na maganda na maayos? Ayan. Gusto ko kasi sunog yung sunog. Masyadong brutal. Gusto kasi well done yung itlog. Sa egg tornado kasi medyo hilo pa yung top niya, yung ibabaw pa yan. Pero well, anyway, tikman na muna natin. Carrots. Pork. Ang lambot niya. Ang sarap. Sarap. Gutom na ako. So, muli po, sa mga bagong nanonood sa akin ngayon sa aming video, my name is D-Mags. And I do create videos for food, fun, and music. And if you like this video, please consider subscribing. Hanggang dito na lang po siguro kasi kakain na kami ng family ko. Muli po nagpapasalamat ako sa inyo ng marami. At sasabihin ko pong muli na mas mabango, mas masarap kainin. See you!